Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed guys, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends. Diba? Ang dami ganito. Anyway guys, ayan, hi muli sa inyo. Today nga pala guys is July 22 and it's Monday. But a very sunny Monday guys kasi yung bagyo or yung sama ng panahon or LPA kung ano pa mang tawag niyo dyan, nasa bandang Visayas tsaka Luzon. So kami ngayon dito, siguro magdadalawang araw na medyo makulimlim at the same time mainit na hindi naman din talaga siya uulan. So anyway, mag-ingat din nga pala kayo sa mga kapwa natin dyan na mga nag-aalaga ng hayop. So at least i-secure natin sila kasi napakakawawa din talaga guys. Yan yung pinakamahirap na weather guys bilang isang breeder or nag-aalaga ng mga hayop. Yung pag-ulan ng almost 1 week. So, sobrang taas ng time frame ng pag-ulan. Nung nakaraang linggo kasi guys is dito sa Mindanao talaga yung napakadaming ulan. Almost everyday din talaga, alas 12 pa lang ng tanghali, umuulan na. So, ngayon, sa awa ng Diyos, nakaginhawa na rin kami sa wakas. So, ayun, magpunta tayo, maglibot tayo dito sa ating area guys kung ano na nga ba yung mga nangyayari. So marami na kasi nagtatanong doon guys kung merong anak na nga ba ito si Jurassic at saka si Apollo. Actually wala pa guys kasi nga hindi pa din namin sila na-breed at the same time hindi pa available yung aming isang inahin which is i-prepare sana namin sa kanya. So soon pa guys, soon pa yan. Tingnan natin sa susunod. So ayun nga pala yung panahon dito sa amin ngayon guys. Bright and blue talaga yung ating kalangitan and kahit anong badya ng ulan, hindi mo talaga makikita. So, ito yung maganda sa amin this week. At least man lang nakaaraw din sa wakas. And meron tayong dalawang manok dito. Babae tsaka lalaki na shamu. At yung isang inahin din yan guys. Yan. So, dito sila nakatambay kasi nga, dito sila lumulublob. Ayan, meron pa pala talagang naglimlim dito guys. Isang itim. Ayan. Ayan siya. So, tinabunan ko lang ito ng ganito at nang hindi siya madisturbo dyan. Tsaka, medyo malilim siya. Ang lalaki na nung ating mga ducklings, guys. Ayan o, nilagyan ko na sila ng tubig. Kasi, wala na. Ubos na yung isang tubig kanina. And ayan, masungit pa naman yung nanay nito, guys. So, ayan. O, diba? Panay tawag sa labas. Gusto ata magpa-video. Yan yung merong isang inahin guys na pinag-breed namin dyan sa manok na galing kay Sir Shamu Raptor. And ayun, naglilimlim na siya dun sa likod ata. Kasi kahapon pa yan, napansin ko nang nagpakain ako, hindi na lumalabas. Ayan, ang cute nyo. Hello. Hello kayo sa vlog. Hello. Ayaw ata ng nanay guys. Ayan na. Ayaw nila. Bale, meron atang 11 na piraso ito. 2, 4, 6, 8, 10. Yan. 11. Ayan. So, soon pa namin ito ipapalabas guys kapag malalaki na para hindi kainin ng uwak. Gusto niyo ng pagkain? Ha? Nabigyan na kayo eh. So, susunod na. Later na ha. Okay, bye! Guys, marami kasi nagtatanong sa inyo kung may anak ba si Apollo or yung ating Jurassic. May mga related ba sa kanila na mga linya. So, eto nga pala guys, kung matatandaan nyo, ito yung binigay ni Sir Gerald galing sa kanya nung bago pa nadala dito. I mean, kasabay nung pag-uwi ni Apollo dito sa yard. So, ito yung pinasama niya. Actually, dati guys, nung bata pa si Apollo, is ganito din talaga yung kanyang dibdib, which is brown lang. Brown spots lang yun. Ito kasi, puti. So, ito yung isang anak niya. Ayan, wag kang manuka, girl. I mean, boy. Ayan, ito na yung paa niya, guys. Ayan. Hindi ko lang to nasubaybayan, guys, na talagang kiluhin at saka i-measure. So, ito yung dinala ni Sir Gerald dito sa yard na lalaki or na stag, which is kinabukasan nun or mga 2 days din after na napunta ito sa bahay, nagdala siya ng isang babae. So, ipapakita ko sa inyo yung babae, guys. Pero sa ngayon, ayan yung kulay niya. Ayan. Ito, guys, is linyada nila Apollo ito, ha. Tsaka nila Jurassic. Ayan yung paa. So, tingnan natin, guys, na ipaharap sa inyo. Ayan. Kasi ito, hindi pa to marunong, ayan, talaga magtayo. I mean, hindi sila sanay na hinawakan. Pero, ayan siya, oh. Yan. O, diba? Ang ganda din ng legs, guys. Ayan. Yes, girl. Ayan, para lang si Kelsey. Ayan.
Yan yung kanyang paa, ito yung kanyang buntot. So, maganda na rin yung forma, guys. Pakita ko ngayon yung babae naman, guys. Ito naman pala, guys, yung ating babae or yung pulet natin. Actually, guys, sa napapansin ko, mas mataas yung katawan ng pulet compare sa stag or sa lalaki. Pero hindi pa naman natin yan mafa-finalize or ma-judge sa ngayon kasi nga, yung edad nila is bata pa. So, wala pa sila sa mature age para i-judge natin sila. Yung kulay niya is ganito pa. And mas mataas din yung kanyang katawan sa ngayon. Tapos yung paa is ayan, mas mataas din compare sa ating stag. Ayan guys, oh. O, diba? Darna! Ayan siya guys, yung kanyang itsura. So, kung tatanungin nyo kung for sale, hindi to for sale. Yun kasi yung target namin sa ngayon na magbenta kapag nasa mature age na o yung mga malalaki na talaga. Mga, let's just say, mga 7 months pataas. So, ngayon is hindi pa pwede. Pero, ayan yung kanyang katawan. Okay, guys, dito naman tayo sa likod ng aming bahay. Dun sa breed natin ng mga itim. So, eto na yung sitwasyon sa kanila dito, guys. Hindi nila maubos-ubos yung mga damo. Kasi nga, dalawa lang sila dito, guys. Ang dami pa rin nilang pwedeng makain ng mga damo dito. Okay, just behave, Raptor. Just behave, okay? Just behave, please. Ang bigat mo. Ang bigat niya, guys. Okay, okay. Ayan. Okay, okay. Ayan siya, oh. Kung makikita nyo, may mga patches na yung kanyang dito. So, feeling ko mag-on molt na talaga to siya. So, ayan yun, oh. See? Naglalagas na yung kanyang balahibo, guys. So, kasi nga, naglimlim na rin yung kanyang partner dito. So, hindi na natin to i-breed muna. So, pahinga ka muna, Raptor, ha? Pero anyway, guys, ayan, ito yung kanyang katawan, oh. Hindi na ako marunong maghawak talaga, guys. Ay, oops! Ang sakit! Ang sakit, day, ang sakit. Ang sakit. Nasasaktan din siya every time na hinawakan ko yung balat niya. Or I mean, yung feathers niya. Pero ayan, oh, quick ano lang. Quick pakita lang. Ayan, oh, may mga patches siya sa legs niya. Ayan, guys. Ayan yung kanyang paa. So, ito si Raptor, guys. Ayan. So, papahingahin natin to. Ayan, kawawa ka naman. Kailangan mo magpahinga. So, ayan, lagay ko lang dito, guys. So, ayan, guys. So, stay ka na lang muna dyan, Raptor. At nang pahinga ka na muna. Kawawa naman. Ayan, eto na rin kasi yung nandito, guys. Ayan, yung maldita. Ay, nako, guys. Diba? May kinain ata siya na itlog, guys. Ito yung pinaka-problema talaga. Ayan, oh. May ebidensya talaga. So, ito yung pinaka-downside din talaga sa pagsasamo, guys. Lalo na kapag yung inahin is humihigop ng itlog. 13 yung bilang ko the last time sa mga itlog niya. At kung mapapansin nyo, guys, yung mga itlog niya, oh. O, diba? Sa mukha mo pa talaga. Ayan, oh. Meron pang mga ebidensya. Egg-yolk ata yan, guys. So, napakahirap kapag ganito. Oh, ang maldita mo pa naman. So, ayan na, guys. Yung mga itlog niya, pinalabas ko siya. And nakita nyo naman guys, so ayan o, may mga egg yolk pa talaga. Or ito yung mga nabasag siguro or binasag niya. Tapos natuyo na kasi nga naglimlim na rin siya. Though wala naman siyang hanip guys, yun lang yung pinaka-problema ko sa kanya. Etong inahin na din na to actually. Kasi yung mga iba na inahin, naglilimlim naman. So siya, hindi niya nilimliman. Actually, nilimliman niya, pero nga, kinakain niya din. Hindi siya masinop na lumabas sana dun sa area. At ayan, sana kumain na muna siya dyan bago siya mag-isip ng masama dun sa mga itlog niya. So siguro ang gagawin ko nito, ilalagyan ko na lang siya dito banda ng pagkain at nang talagang kumain siya muna ng pagkain talaga nila at hindi niya mapagdiskatahan yung kanyang mga itlog. Ngayon ka lang nakalabas kasi nga, ang gusto mong kainin yung itlog mo lang. Meron tayong pagkain dito and ito na nga pala yung kanyang tubig tsaka nilinisan ko na rin yung kanyang pagkainan. So lagyan ko lang to guys at try lang natin baka sakali umukoy siya, bumait siya. And ayan yung kanyang nililimliman. Sana naman din talaga na kapag gusto niyang kumain dito lang siya duduko
or kakain at iinom at nang hindi niya na higupin yung kanya mga itlog. So, again guys, 11 pieces na lang. So, i-check natin to ulit tomorrow or the next time around na nandito tayo. So, dati kasi guys, mas madali lang talaga sa aming solusyonan yung mga ganito, lalo na nung may incubator kami. And at the same time, yung mga napahiram na natin ng mga incubator is, hindi ko na rin alam kung saan natin hahanapin. Pero anyway, siguro gagawa na lang din kami ng bago na DIY or siguro yung pagpapalimlim sa ibang inahin. So, itatry din namin yun guys kung hindi pa talaga nag-workout itong ginawa natin para sa isang inahin na to. Pero kung okay naman guys o hindi na talaga niya kinakain yung kanya mga itlog ay yun, okay na yun guys at ipapalimlim na lang din talaga natin sa kanya. So hindi lang natin papawalan ng pagkain tsaka ng tubig at nang hindi siya mag-attempt na kainin yung kanyang mga itlog. Guys, nandiyan na siya and papasok na ata yan. So, ayan guys. I-close lang ito guys na ganito. Ayan. At nang medyo malilim dun sa loob. Guys, hahayaan ko lang din siguro muna siya ng at least 1 to 2 days. Then, tingnan natin kapag wala siya sa kanyang pugaran kung meron bang nabawasan sa kanyang mga itlog. Try ko lang obserbahan muna. Kasi kapag may incubator talaga guys, yun yung pinakamagandang paraan or pinaka-best way at nang hindi masayang mga itlog. Cross finger guys, magiging okay yon. So ayun guys, yun lang muna yung ating video for today guys kasi nga wala naman tayong ibang magagawa pa sa ngayon kasi nga wala tayong incubator. So kailangan lang din talaga natin gumawa ng paraan at nang hindi din masayang at the same time para sa ating sarili at least may ginawa lang din tayo. So ayun, i-update ko na lang kayo every now and then na meron tayong vlog regarding dun sa isang inahin natin na yun at nang syempre ma-share din namin yung experience namin sa inyo. So ayun lang muna sa ngayon guys, share lang din namin yung mga naging experience namin at mga ginagawa namin or ilang mga ways na pwede nating ma-apply sa ating yard na maging maganda at saka naman pwede rin hindi siya maging effective sa ating yard. So ayun guys, nasa sa inyo kung susubukan nyo or hindi. Pero kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends. Guys, please do follow and like na rin sa aming Facebook page saka yung aming TikTok account na Inday Puy Puy po. So yun lang guys, sana nag-enjoy kayo and until next vlog po!